Kay gandang araw, ako si Icebreaker, Gene Garner, isang motorcycle rider. Tara G, let's learn and ride dito sa Guanzon. Pag-aralan natin ang mga ilan sa mga motorcycle acronyms na madalas nating nakikita o naririnig sa pagmumotor. Tulad ng ABS, ACC, DSD, CVT, ECV, FI, RPM, TCS, TPS, TPMS, at WOT. ABS or Anti-Lock Braking System. Ang ABS ay isang safety system na pumipigil sa pag-lock ng iyong mga gulong kapag nawawalan ng traksyon. Halimbawa, kapag nagpreno ka sa madulas na kalsada o masyadong malakas ang preno mo. ACC or Active or Adaptive Cruise Control. Ang mga sasakyan ay matagal nang may ganito. Sa 2020s, mas maraming high-end na motorsiklo ang may active cruise control system. Ginagamit mo ang ACC system katulad ng regular na cruise control button. Pero ang mga sistema ay may radar, nakakatukoy ng mga bagay sa harap, likod at gilid ng motorsiklo at nagbibigay ng input cruise control system para magbawas ng bilis kapag kailangan at bumalik sa cruise speed kapag ligtas. BSD, Blind Spot Detection. Ang layunin ng BSD system ay alertuhan ka kapag may sasakyan sa blind spot mo na baka hindi mo napapansin. CVT or Continuously Variable Transmission. Ang CVT ay nagbibigay ng walang patid na pagbabago ng gear ratio habang tumatakbo ang motorsiklo. Ito ay nagre-resulta sa mas makinis na transfer ng power, mas mababang fuel consumption at higher comfort sa pagmamaneho. ECU or Engine Control Unit. Ang ECU o ECM kilala rin bilang Engine Electronic Control Unit. Ito ang nagko-control sa mga elektronikong bahagi ng iyong motorsiklo tulad ng fuel injection at ignition timing. EFI, Electronic Fuel Injection. Sa sistemang ito, ang fuel ay inilalagay direkta sa combustion chamber ng makina sa pamamagitan ng fuel injectors. Ito ay mas maasahang pamamaraan kumpara sa traditional na carburetor dahil mas pinapataas ng efficiency ng fuel consumption sa pamamagitan ng mas mataas na control sa tamang amount ng fuel na inilalabas sa makina based sa iba't ibang mga kondisyon ng pamamaneho. RPM or Revolutions per Minute. Ang revolutions per minute ginagamit para ilarawan ang bilis ng makina. Halimbawa, ang makina na umiikot sa 3,000 na RPM ay kompleto ang rotation. Ang 3,000 beses kada minuto o 50 beses kada segundo. Halimbawa, sa isang single cylinder 4-stroke engine, ang piston ay napapaputok ng isang beses kada 2 revolutions. Kaya ang isang single cylinder engine na umiikot sa 3,000 RPM ay magpapaputok ng single cylinder 25 times kada segundo. Pero ang isang 4-cylinder engine na tumatakbo sa 3,000 RPM ay may 100 ignitions kada segundo. Kaya nasigaw sa mataas na RPM kumpara sa twins. TPS, Throttle Position Sensor. Ang traction control system, nililimitahan nito ang kapangyarihan sa isang paraan. Kapag nalaman ng computer ng motor na nawalan ka ng traction sa isang gulong, isang paraan na maaaring gawin ito ay gamit ang ABS sensor rings. Nalalaman na ang isang gulong ay umiikot ng mas mabilis kaysa sa isa. Mapapansin mo ang TCS na activated kapag nagsimulang umikot ang isang gulong, bahagyang mawawala ang kapangyarihan ng iyong engine. TCS, Throttle Control System, ay isang sensor na sumusukat kung gaano kalayo ang pagbukas ng throttle. Ang sensor ay hindi kailangan nasa throttle. Dati ito nasa throttle butterfly, kaya hindi eksklusibo sa RBW systems. Sa modernong fuel-injected na motorsiklo, kinukuha ng ECU ang input mula sa TPS para malaman kung gaano kahirap ang pag-twist ng throttle ng isang rider. Isa ito sa mga input para malaman kung gaano karaming fuel ang ibibigay ng motor, pati na rin kung kailan ito paaandarin.
Ginamit din ang TPS sa mga carburetor na motorsiklo na may digital ignition. Ang posisyon ng TPS ay hindi nakakaapekto sa pag-fuel sa mga iyon, pero nagbibigay ito ng impormasyon sa ignition. TPMS or Tire Pressure Monitoring System. Minsan ay aftermarket unit ito o minsan ay standard o option sa mga motorsiklo. Pinapakita ang presyon ng gulong sa dashboard at maaaring magpadala ng alarma kapag bumaba ang presyon. WOT, Wide Open Throttle. Wide Open Throttle, also called as full throttle. Kapag ibinibigay mo ang buong kapangyarihan ng makina, hindi ko pa narinig ito na sinabi ng malakas. Karaniwang sinusulat lamang. PMS, Preventive Maintenance Schedule. Dito po natin dinadala ang mga motorsiklo natin sa kasa o service center para magpa-change oil o periodic maintenance. Ilan lamang to sa mga acronyms na related sa motorsiklo. Ride safe mga paps! Tandaan, basta motorsiklo, kay Guanson tayo!